An pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po, listeners kan DCGB, as in listeners and viewers kan DCGB News Online. Kamusta tabi ang gabos pagkatapos ni Bagyong Uwan? Mabuhay! Pasalamat ta sa mahal na Diyos na we're okay. Salamat po sa Diyos. Oo, thank you Lord and praise God. And today is Monday, syempre, Mondays, every 2 to 3 in the afternoon. Usapang Pamilya only here. So always number 1, always DCGB, Always at your service. And syempre, yan, sa tuyang pag-iriba mo niya na hapon, dahil iba kundi si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez. yes, maray na hapon tabi. Maray Again, na Bert, hapon po. nakulang pasalamat Iyo na po, oo, we're natapos na. okay. Ayan. Pag nadangog na po nindo ang Usapang Pamilya, ibig sabihin po, regular programming na kita. Tapos na so coverage, po. Oo. Kaya saludo po kita sa mga pag-iribata po. Ayan, dakulang pasalamat and dakulang sakripisyo pigibo nila para lang maitao sa satuya ng mga paradangog, mga sa komunidad, digdi sa Albay, sa Legazpi, and digdi sa Bicol region ang mga pangyayari manunungod kay niyong kalamidad na nangyari pa sa nadigdi po sa satuyang lugar. Tapos gari nakaugalian naman po ka mga Bicolano po, Mampita po. Baga pati po kita na pag may bagyo, naka-tune in po kita sa DCGB. Kamayan, Bert. Ako nga ni, sabi ko sa imo na nagbakal akong radio, tapos may battery, marihan, haloy man sa battery ta. Wala kaming, syempre gabos baga na wala kita kikuryente, and then man nagpaandar kay generator, ta wala man sa mga empleyado, ta nagpahingalo man nag-asikaso. So, sa battery nag-last talaga sa gudgunyan, okay pa. So, nakatutok talaga kita sa mga bareta na pigpahayagan sa tuyang mga pag-iriba na kung sabiyon tangani mga anong apod kayan sa Inda na talagang grabing sakripisyo. Mga field reporters, mga nagbuwis buhay. Imagine po, nasa katahawan po kang bagyo, niya ang sina sa luwas, nagbubuntog sa tubig, nailing din nagturumbahan sa mga kahoy. Ano po? Ayan, dakulang tabang talaga pag-araw kaya na sabi nga ninda lilabanan ninda su pirot, su butong, pati su family ninda na supposedly na sa mga pamilya ninda ta mag-asikaso. Saludo po kita sa mga pag-iribata po. Ayan. Pero pigtaon nila yung serbisyo para sa tuya na maaraman ta kung ano mga nangyayari. Kasi difícil din baga ito mampitang. So may bagyo, dahil mo aram kung ano ang nangyayari. Ayun. Ano ba? Sige mo pang hadit ito palang, tapos na. Hay na doon sa bagyo, anong signal na kita, umaabot pa sana, tapos na. Tako minsan bagay guwang nasa eye of the typhoon kita, feeling natin, ay wala ano to palang, after ka ito nagsaguso na naman. Ano pala, nagtimog. Or ayan. ito palang sige mo pang hadit, ito palang natunaw na sa bagyo. Kaya importante din po itong updated po kita. Lalo na po pag baga brownout na, nagrolobat na. Nakulaw na tabang sa na radyo kita. Oo. Nakaduwang radyo ako mampita naglobat sa saro, gamit ko naman sa saro. Hanggang naglobat naman. Hanggang nakicharge ako kaswapon digdi po sa DCGB. Ako nagpasiguro talaga, Berta, di ako pwedeng, di ko alam kung ano yung mga nangyayari. Talagang nakatutukan talinga ako sa bareta. Maya-maya po, ma-check kita po sa DOST kung may updated sindang weather forecast. Paano, alas 2 yata sinda nagluluwas, ilingon ta po kung ano ang... Pero pahali naman po, do nasa northern part pa kan Luzon po sa Bagyo. Alawigan pa di, Bert, ano? Alawigan po. Aram mo, Bert, lagi Makapawot na. Di ba, expected 3 a.m. So, nadangog ko before 3 a.m. Sabi ko, gariba kusog na ang paros. So, 3 o'clock, mata na ako. Nag-asikaso na ako, pigriparo na sa mga bintana, kung ano, sa mga kandila. So, talagang pag-araw kayo ng mga panahon. Siyempre, si Agumbaga, may so kita na, maski nga mo, ang mga akita, darakulaan na, kita manggilayon, di ba, Bert? Yan, basta luy-luy sana sa paghiro baga mampita, baka ma-slide, kung may mga dumog-dumog na parte sa arong, dahil man po maiwasan, Ayan.
Grabe ang preparasyon sa kayo. Talagang tama ito sa mga nakalipas sa bagang mga episodes digdi po sa Usapang Pamilya na paano kita magpreparar sa araw reminders. kini mga natural calamities, di ba? Mga reminders Yan, po. Reminders. Kaya hello po, shout out po kay Ma'am Nars Claveron. Niya Ayan. po dyan sa Velamor Subdivision. Hello, mabuhay. Kay Pastor Sunny Arevalo and family, kumusta ma'am? Tabi kamo dyan. So, kumusta po? Tapos na po ang panigid. Oy, Mard, makulugod sa piat. Makulog sa likod, panigid ano? ako. At saka sa mga masitas ko talaga, pag may bagyo, kapos yan, pinaralaog ko sa harong. Sa laog kang harong, I mean. Tapos sa iba, pigpapahigda. Sayang man, pigaalagaan mo, tapos pabayaan mo sa Linaog mo mampita sa mga tanong, kamo nagruluwas. Dayman garo. Pano. Napapano yung Basta po, sana. importante po ang buhay. Ayan. Kaya Kasi magayon ng baga po itong balita na zero casualty po an sa tuyang probinsya. Ayan. Congratulations po sa tuyang mga Congratulations. opisyal sa LGU. Salamat po sa pag-asikaso. Hari pa baga kaya na aram na may maabot na makusugo na bagyo, grabe na sa preparation, tapos yung mga preemptive evacuation, talagang nagre-ready. Naramdaman ko po kay ito Ma'am Pita. So bago pa lang iyan na preemptive evacuation na yan, na medyo madunong pa baga kay ito sa mga Matagas payo, ang payo. mga matagas pa sa payo. Nandidipisilan man po sa mga opisyal na magpahali na sa arong. Pero ngunyan po, gari na sanay na, gari aram na ninda. Oo, paano kung magdunong-dunungan sila na pag-una ninda, ay kaya ko ngayon. Dahil naman na ma-rescue sa inda. Tapag naggrabe na ang bagyo, dahil naman talaga ma-rescue sa inda. May pahayag mambaga po sa tuyong mga opisyal na during the typhoon, no rescue. Oo. Kasalanan eh, tinaramanan na magsabay na sa pagpa-evacuate, katapos magdudunong-dunungan. Oo. So, pag-araw po kayo niyong mataon, dahil po kita magdudunong-dunungan. Yan. Kaya congratulations po sa Gabos. Nag-cooperate po ang Gabos. Congratulations, talagang zero casualty. Pero Salamat po, sa Mala Diyos. hindi baga po mampitang sunod-sunod pong mga kalamidad, lalo na po ang baha, buda, bagyo. Gari reminder man po sa tuya na dapat alagaan tamang po ang sa tuyang environment talaga po Iyo talaga. kapaligiran. Alagaan ta, di magparapurutol ki kahoy, di pisit baga magputol kang kahoy, sabihin mo nga yan, nagputol, tatanong ka, pero ang taon yan, it will take how many years before yan magdakula. So, marami na yan na mailing tabaga po itong baha ng mga dugi. Ay, so Gari ali po ito sa areas na wala na pong mga tanom. Oo, pag ang color brown, so gari basta brown ang color ka yan, so halig yan sa bulod na wala na mga tanong. So daga na yan, pigrasay na pababa. Yan. Kaya alagaan taman po ang sa tuyang environment. And also yung pagtapok kay basura, yan. Yan Yung po. magapig-advocate digdi sa satuyang programa, sa loob kang harong, pag nagluluwas, di magparatarapo ki basura. May nabasa nga po ako mampita, don't harm the environment or Opo. else the environment will harm you. Ay, yung baga. Yun po yan ang nangyayari po ngunyan. Opo. Kaya alagaan ta po ang sa tuyang environment. Magayon nga po itong kung nakikipag-cooperate po kita sa tuyang mga government agencies na in charge po dyan. Kung may tree planting, mag-intra po kita sa tree planting. Dakol po mga mga asosasyon, mga grupo baga po mampitang nag-promote kay tree planting. Dakulon. Naabutan mo po ito mampitang kay itong bago ka mag-graduate, matanom ka. Kaya ito baga igo po kaya na bago ka mag-graduate sa college ba ito o sa high school or college yata po. Kami po kayo ito sa BU, bago ka mag-graduate, matanom ka mo dyan sa Mayon Volcano. Kaya Ako kay itong panahon, garinig ko pa inabot bird. Pasensya ka na. Nainot. Don't make it too obvious. Nag-graduate ako sa college 1980s. Okay. Namundag ka na kaya. Ayun na po. Nag-graduate ako sa college, supposedly 1981, dahil working student ako. 6 years ako sa college, so 1970 na dapat ako nag-graduate, pero 1981 ako nakatapos. Napaisip lang po ako, nata po ito tinanggal. Magayunan po itong, so nagtatanom. Diyan po kami sa Mayon Volcano, nagtanom ka ito. Oo. Ako man, yung experience ko pag nag-work, pero may talagang may tree planting activity. Ayan. Yun din po yan. Tree planting. Lalo na pa ngunyan po sa mga, pag may pigigibo baga pong mga subdivision, dyan sa mga taas-taas na part, siguro pag po ninda ang mga bulod,
Oo. So, mahahali man po, piputol man po dyan ang mga kahoy, po ang mga delikado po sa mga landslide. Kasi bago po, nagkurulog sa mga piad po nindo, kapanigid, lalo na po kung lumaan na po sa sigid, Mampita. Bert, natab kami kang aki ko, nagbakal kami sigid, duman sa Daraga. Alaba Tulong pa yan. sigid. Kaya medyo mararay, tabako do ko unon, pag pudpud na, Pudpud na. isus, Aliputo grabe. na sana. Then ako kayo na makaharap kayo. Dahil ka makausapang pamilya. Diyos ko. Kaya sa mga nagbabalik po sa paghanap buhay, sa mga tricycle driver, mga paratinda sa saod, ayan, check naman po. Salamat po, nagburokas na po sa mga tindahan. Ayan, Takas oo. hapon po, pigaran ng tulos po, mga tinapay, Iyo, Ano, dako Sir na Jerome? wala. mga tinapay. Kami namahaw ka sa bago ibos, dangan binuto, nagbakal kami sa Daraga. Ayan. Ayan po. So, yan Bert, at least grabe man yung preparations. Ako nga ni personally kami sa mga bentana mi talaga kasi at itong pigistaran mi palibot ki bentana halos grabe ang bentana duman. So, igo kami nakatago pigkaragan mi ito ki mga trapal. So, can you imagine sa laog kang harong na kung warang trapal naglalaog ang tubig. So, yan, yung typhoon expected early ng 3 o'clock in the morning. Aga pa lang, pig-install na kang apo ko. Tapos, syempre, madiklum sa laog kang harong. At saka iyo rin po. ng... Paros. rin ng sa kitchen na walat. Dahil may nakinaganda, sabi ko, okay lang, madali lang. Eh, yun yan. So, grabe na so paros dangan uran. Dahil na, kinagan mi na lang kay itong so insulator baga. Yun na lang ang kinagmi para dahil man dumog sa laog kang kusina. Nailing ko po ngayon sa mga establishments, sige rin naman po sa arog baga sa Katanduanes na pigigibon nindang pigkukubera nindang plywood. Oo. Ayan, nahiling ko po dyan sa mga hotels, dyan sa mga malls na nagkaraag naman sinda para maiwasan po sa mga pagpasa ng mga salming. Ayo, igwangan ni baga na gari hinarangan ki mga trucks. Yan, para iyo po. salamin dahil Nailing ko din po ito. dahil mabasag. Oo. So maray na yan, Bert, na at least yung yung preparation na pigigibo kang lambang pamilya para po maibitaran kung ano man ang mga aruken, kung suharong dahil na magkadurumog na grabe sa laog kang harong, and then yung mga business establishments aruken to pigarangan nilagyan ng mga para masalbar. Then na Para maiwasan po sa mga distroso. Kulaon po yan natabang. Kaya pag urunan tanak giraray po ngayon na hapon, damayan at bayanihan. Yan. Ayan, lakas ng pamilyang Pilipino sa panahon ng pagsubok. Araw baga po kayo may mga kalamidad po, Oo, panahon ng pagsubok. Yan, panahon ng pagsubok. Kaya kuminsan sarabay magruluwas ang mga magkapitbahay. Araw po dyan sa Samuya sa Doña Cecilia Village. Taday pa kaming kuryente ngunyan. Ayan, nakikihuron po kami sa alay ko na tawan mo po ki pansin po sa request mi po. Gari transformer po sa diferensya sa Muya. Dahil po kami status kung ano na po ang Bert, ako nga di pala, you remember, nagbakala ko kang gari ilaw na picture charge na ayan, pigagamit ba yan kami mga nagtitirinda, limbawa may mga cart ka mo na gari bumbilya, pero ayan, pigasabit na lang po. Kaya lang, di ko man ito na-charge. Pag nung binakal ko, nakatago lang siya. Nag-last man lang ng mga pirang oras. Pero nagbakal akong apat. Tapos yung mga kandila na parang baterya na so dakulon. So dakulon man natabang. T-light. Yan. Tapos nagbakal akong kandila. So dakulon natabang. Maray na yan na nagpreparar. Tapag araw kayo na ora man generator, ora kuryente. Ang satuyang sa cellphone na ilaw. So, nakadakula na tabang. Pero maray na yan, igwa magilin na spare na. Lalo na pagdakula ang haron ni Bert, sa kusina, igwa. Dakula man sa ang bedroom, ilawan mo. sa banyo, para di ka So, yan, magayon nun ining satuyang topic ko niyan. Sabi mo nga, ni damayan at bayanihan, lakas ng pamilyang Pilipino sa panahon ng pagsubok. Yan. Yan. Tamang-tama po yan, Ma'am Pita, na sabi baga sa bawat unos, bako lang po bahay o harong ang nararaot. Minsan po pati puso, pag-asa, kabuhayan. Pero po sa ibong kanggabos na ini, muli pong napapatunayan po na hiling ta po sa mga Pilipino talaga ang tibay buda malasakit sa kada saro. Ayan, yun talaga, totoo yan, Bert. Na, ayan, sa pag-arokin mga pagsubok, talagang importante yun ang damayan. Na siyempre may naiiling ta dyan sa mga kapagtaraning ta na kay puwan ng tabang so nyaon man kita para
matabangan, di ba? Na kung Bert? minsan po nagkakaigwa discussion sa neighbors, pero in the end, yung mangyari po ang nagtatarabangan. Oo. Kaya sa ngunya na ngunya na aldaw matapos ang malakas na bagyo na nagtama digdi sa Tuya. Yan, ining damayan kan mga mga pagtaraning, takulaon na yan. Malasakit. So bako lang po ini material na tulong, pati man po pagkumusta, pagpangadji, buda pagdangog, dako lang ginhawa baga po yan mampita Oo. Yan, tatama yan. Kaya sa araw kay ni una, dakulong kitang mga nahihiling na pati nga ni mga aki, nagtatarabang magrilimpya. Sa Iyo mga po. simbahan, mga ginibong mga evacuation centers, di ba? Mm-mm. Kaya, Sa bago po pag-abot ko digdi sa DCGB, may mga naninigid na aki sa luwas, mampita. Si Ate Shirley ang leader nila. Kaya balinigo na po. iyo, Kasi mahilig natitip, mo baga, malinigo na pag-iwas po. mo, grabe ang dahon talaga. Ayun po. Nag-agi ka duman sa may Bicol University. Yan, ito po. Grabe po, Oo, duman. grabe ang Na makahuyon baga po dyan sa may Bio Park. Ayan. So, magmaho na, dako lang tatarabag na nagsisirigid. Mm. Agang atab gani kasi bago, sabi ko sa imo, Bert, na nagbakal kami sigid. So, yung mga gurang na mga tagalimpya, so mayroon ka mabaga na, so mga gurang na syempre, pagsusweldo, kailangan nila maghanap buhay. Pero grabe ang sakripisyo na maglimpya. So, kung kita need na tabangan ta na malimpyaan sa tuyang natad, gipumunta na, di ba, Bert? Saludo po ako duman sa mga neighbor ming nagkakaturog pa po ako na dangog ko na so mga Sige. paninigid. Sige ng panigid, makaibog. Maray Para daw sinda na umuso. ninigid na. Yan. Oo. Pag mata mo mga malinigo na po sunatad ninda ka mo bako pa. Yan. Ano po may message po si Ma'am Tess, Kuya Bert, Ate Pita, nang malubog sa bahay ang aming bahay, malubog sa baha ang aming bahay, ang una kong tinawagan ay ang aming kapitbahay. Hindi ko akalain na buong barangay namin ay nagtutulungan para maligtas ang mga bata at matatanda. Damayan talaga. Ayan, talaga. Damayan talaga. Dahil mo ito, Bert, nangyari sa Cebu baga, na makaira ka igwa duman na mag-agom, yung lalaki, he was trying to save yung wife na nagadana sa bubong. So grabe, yung neighbors gusto man magtabang, kaya lang papaano, grabe so tubig. Mm-mm. Kung baga na, tatabangan, gustong tabangan, however, at risk sa buhay. Mm-mm. So, grabe talaga. Pero, maano mo na mahiling mo yung emotion ka, husband, na nahiling niya. So, wala, helpless eh. Grabe. Tapos ito nailing ko din mampitang so pigtatarabangan nindang pigraraot na baga so atop. Grabe. Tapos nagtatarabang sinda maisakat duman sa mga kada saro. Ayun nga ni, Sabi ko, grabe mga ining- tao na magkasakat lang sa bubong. Siguro po after kaining pangyaring ini kay puhanin daki mga intervention po like psychosocial yung mga arbaga kay itong Grabe. sabi ni Doc Ayun. Doc Ray po na Oo. gari dapat Tama. maano din sinda ma-orient girare sinda Yan, ako lao niya natabang sana may mangyaring araw kayo sa tuyang mga LGUs. Igwa man ako digdibort na na-receive na message. Hali kay Arnold, ang damayan ay hindi lang sa panahon ng sakuna. Pagkatapos ng bagyo, sama-sama kami naglilinis ng kalsada. Wala nang mayaman o mahirap. Lahat pantay sa tulong. Iyo po yung Yan. sa nailing ko kaswapon sa sentro. Hindi yung forget nakakaangat ka na so yung feeling baga naro kayo na nasa kuna na magayon na ng damayan. Tabang-tabang. Tabang-tabang po. Sabi ni Miss Jessa, naalala ko nung sa garo po ini Tacloban ka rin. Naalala ko nung Yolanda, halos wala na kaming pag-asa pero dumating ang mga volunteers mula sa ibang lugar. So iba baga po digdihali sa Albay. Oo. Sobrang salamat sa mga taong tumulong kahit hindi kami kilala. Ayan. Yan magayon nun. Tarong baga kaya na igwang lugar like yung nangyari sa Cebu na earthquake and then baha na naman. So, yung ibang parte kan sa Pilipinas baga, gabos man niya nagtataraoning tabang. So, na din na yung sakuna. Kasi, ang araw baga kayan, Bert, nangyari duman. Kung mangyari man sa lugar, gabos yan talagang nagtataraoning tabang. So, yan, day kita day magtabang. Kay puwan talaga na araw kayan. Ayan. Ito baga po naramdaman ko ito kang so reming baga. Kita man po ang pigtarabangan ninda, kang reming nagdirigdi man po sinda. Oo, karang tubig. So
Igo ka itong bagyo din po pagka itong nagtarabang magpatirindog kang poste sa mga different Ano ito, electric sisang ba o ano. ring? Parang O ganun po, nagdirig di sinda. Grabe. Kasi Nagbaranga-banga. pinagmumulan kita kay itong kuryente. Yeah. Grabe. Ayan, sabi ni Sis Nene, ang damayan sa aming pamilya ay nagsimula sa bahay. Ang mga anak ko nagtutulong-tulong magligpit at magluto para sa mga kapitbahay naming nasa lantarin. Yan, magayunon kasi nag-start talaga sa laog kang harong. Sa laog kang harong, yung daing pasiram-siram, gabus, nagtatarabangan. Tapos kung ikaw nga ni bagang aki per tataw maning mga kuro carpentry, nga halimbawa so sim ngayon dyan nagtuklap na, so tataw bagang magpako, tataw dakula na taban araw kayo. At So minsan, sabi baga na nagluto, kung halimbawa nagluto na, kung ano, pag-share sa neighbors. kung minsan po nasa neighborhood man lang ang kaipuhan mo, kaipuhan mo palang kita tao sa electricity, igo palang kamong neighbor na electrician. Ayan. Ano po, tubero, igo palang dyan. So, Kapari nga ni kami, particular man sa neighbors, pwedeng so agum kang, tarami daw si agum mo, nabayadan mi nila, mapatabang kami kayo na so, araw ka yan. Ayan. So, mag-reach out din siyempre kita sa satuyang mga neighbors. Di pag para iriwalon. Yung pride Di ako pag para minsan. marites. Oo. Di makikontestan po kung ano igwasinda igwa ka man. Ayan. O igwadig di hali kay kay Mang Tonyo ini, sabi niya, dahil ngayon sa dayot na tabang, kung ito ay galing sa puso. Nagbabahagi ako ng 2 sako ng bigas. Uy, sus ko. Maray Ang pa siya bait po, naman. ano? Nakita ko kung gaano kalaki ang halaga na ng maliit na kabutihan. So, yun yan. Kung dakulong ka man sana dyan na mabubukbuk man sana yan, arog ka ini yung dakulong na nangangaipo, magayon na bagay pag-share. Ano, Bert? Iyo po. Ayan. Nagari pila-pila po pag ganyan pa sa grocery, harap po sa gasolinahan. Ay, baga. Grabe ang pila po ano. Sorry ditong sa gasoline kahapon na Kasubanggi hapon. po. Kasubanggi. Hapon, oo. kaswapon ba kasubanggi. Grabe. Nakapagasolina ka na. Igwa pa man pong kaya pa man. Kaya pa man ako dahil makipila po mampita. Ako kaya pa man, igwa pa man. Ano ito nag sapin-sap. Yan, basta meron pa rin. Kaya Igwa pa din. makauli. Ayan, so Ayan. nakaka-inspire po talaga pag nagtatarabangan po ang mga magne-neighbors po. Ano kasi Oo. sisay pa man po ang magtatabangan. Kung may tugang ka man pong nasa harayo, dipisil man tulos na makadyan po sa imo. Ayan. So, So, araw ka ining neighbors. panahon, muling nabubuhay ang diwa ng pagkakaisa ng mga Ayan. Pilipino. Kaya ini ang bayanihan ay isang tradisyon na nakaugat na sa ating kultura. Yan. Kung noon, kapag lilipat ng bahay, sabay-sabay na ito ba, mahili mo Ano po, baga, Bert, aral sa- Ngayon, sa panahon ng sakuna, sabay-sabay namang bumabangon. Ano. Ayan. Tapos ito po yan, at tapos po sa mga evacuation centers, makikita mo, mahiling mo po ang bayanihan. May mga nagluluto, may mga nag-alaga ng mga bata, mga naglilinis. Ayan. Gari sanay naman po sila magbalyo po sa evacuation center po. Ano, Ayan, na aram naman nila mag-behave. Ayan. Oo, yan sana na dapat magayunon baga kung sindaman na nagagamit kang mga schools or ang mga evacuation centers na pagharali na dapat balinig din naman. Ano? Opo. Oo, Lalo na po itong mga na nasa schools. Oo. Gagamiton po iyan kan sa tuyang mga aki. Kaya dapat turuan din natin. Mm-mm. Kita mga pamilya na pag-arog kayo, maging responsable din kita kasi syempre gagamitin niya the following day. Kaya kung may klase na, kan sa tuyang mga kaakian. Naramdaman ko po itong so election pala na ginibabaga sa mga eskwelahan. So ano po, so election po ano. Oo. Na-realize ka mga parents, is arog pala nga ikainit digdi sa eskwelang kang aki ko. At least ma-experience na po nindo ano man po ang kamugtakan po sa loob kang eskwelahan po ano kaya tabangan taman po Oo. sinda. Pagtapos na pong paggamit, pag masabing ma-decampment ng baga po, ayuson taman po, ibalik ta sa inabutan ta po itong eskwelahan. Pero Bert, magayunon ta dahil sinda na rin mismo aram na naman ninda na piglilimpyahan naman ninda lalong-lalo na yun yung toilets na syempre kung family natin ta kung minsan ding tubig di pisilon pero tabangan aram ko man niya pigatawan niyang kang tubig so make sure na malinig. Kaya dakula naman pong parte ang role po kan sa tuyang gobyerno Oo. sa mga arog po kaini ano. Pero dapat baga, we have to do our part. Dahil naman sana kita magparaasa na, anyway, ngayon yan, kung masang sa gobyerno, sinda nang yung bahala, dahil po, kita mismo, tatawag kita In our own way, oo, yung gibuon role taman po ang natin sa tuyang Filipino. parte. Oo. Kasi ang
sa tuyo man pong gobyerno busy man sa dakol na bagay, Ayun. mamangnok kang iba-ibang evacuation centers, iba pa duman sa mga tinampong purutol po sa mga kahoy na nagturumba. Ayan. So kita man po, iyon na po ito ang tabang ta. Tabang sa dirita, tabang ta po sa gobyerno. Iyo. Ano pala, Bert? Ano ba, today is Monday. Monday, November Oo, 10. ikaw kitang, ano na. Opo, sige po. Oo. Mm-mm. So, ang sa tuya pong ang sa tuya po bang istasyon po nagmumundo po ngunyan sa pagkawara po kang sa tuyang namumuta na si Sir George. oo. Our deepest condolences po sa family Sa po. Bayona family Kang po. Bayona family. Nakikiramay po kami. Opo. Opo. Kasi ang PBN Broadcasting we warn nga ni sa kita si Sir George Bayona is the founder and chairman of PBN Broadcasting Network. So he began the legacy that radio must always serve the people, especially in times of calamities, whether natural or man-made. Yan. Kaya in this time of sorrow, we lift our prayers for the eternal repose of his soul. May God in his infinite mercy welcome him into his heavenly embrace, where there is no more pain, only everlasting Yes peace. po. Thank you, Yan. Sir George. At si matibay po siya, advance po siya mag-isip, Mampita. So naisip niya ining pag-put up ka ining DCGB para makaabot, nadangog ko po sa interview kas bago, para maipaabot sa gabos na pwedeng maabot kang signal ang mga bareta, ang mga bagyo. Oo, at lalo na po yung araw itong bagyo. Kaya kung nadadangog po nindo sa mga anchors na digdi, sina VP Henry, sina Sir Pio, na talagang promote po talaga ni Sir George na during ining mga kalamidad na araw ini, nyaon po kita nagaantabay, nagataong updates sa mga listeners. Yan. So ilang years na nga ni kasi nung Pig Celebrate yung anniversary ng Oo, PBN. 67 Yan. Oo. Pita. 67. So, thank you po sa pamana mo, Opo. Sir George. Your legacy will be cherished forever. Ayan. Kaya nakikiramay po kami sa Bayona family. Ayan. Okay, Sabay ta po sinda sa tuyang pangadji. Opo. Kasi nagpapasalamat po kita sa ining pig-share niyang ining sa iyang vision na ini na maka-spread out ang mga bareta po sa mga nagdadangog po Ayan. Thank you, Sir George. Oo, kaya po. Itong mga panahon. Mm-mm. Ayan. So, mabalik po kita pagkatapos kan magkapirang pagirumdum. Ang oras po niya to, 2:30. We'll be back. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Cobra Energy Drink. Tatak mo, tatak Cobra. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best.
Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Ayan, nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong Lunes, Nobyembre 10, 2025. Pagkatapos po kang bagyong uwan. Yes, welcome back. Again, mabuhay. Today is Monday, November 10, 2 to 3. Digdi lang po kita sa Usapang Pamilya. Always number one, always DZGB, always at your service. Ayan. Kumusta po tabi ang sa indong hapon? Ano po, nagmimerienda na yata po ang satuyang pong mga listeners and viewers po, ano? Habang nagdadangog digdi sa satuyang programa. Ano pang merindalan ta dyan? Hindi, balingoy na sinapna, na kinagang ki... Ayo po, sa mga batag baga po mampitang nagturumba. Ayun.
Di ba pigag, ano po yan, ulog-ulog. Yan. Ulog-ulog, yan. Kamote, Patro, ayan. ulog-ulog. Masalamon yan. Ayan. Ayan. Sa mga naghapon po pala, ang latest ko po digding kang Bagyo as of 11 o'clock pa. Pero kang kasubago po nasa signal number 1 na po, lang po kita. Oo. Buda nagluluya na po sa Bagyo. Thank you, Kasabay ta Lord. po ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, ayan, Sorsogon, and some parts of Masbate. Salamat po sa Diyos ta nagluya na po sa Bagyo. Thank you, Lord. Mhm. Ayan. Ma-shoutout lang tabi ako, Bert. Okay, Gusto ko shoutout. lagi, su auntie ko na nag-apod man kasubago from Antipolo, nangungumusta. Si Sally Ramos na nabasyon, we're good. Thank you, Lord, at okay man kami gabos. And of course, pati diyan sa mga cousins ko man dyan sa Libon, sina Denden, yan, sina Inso sa Ginubatan also. Ayan, shout out po sa Indo. And also pala, gusto ko man belated happy birthday kay Father Rex. Father Rex, happy yan. birthday, belated, Yan. kasahapon. Kahapon birthday niya kahapon. And of Postponed course, sa celebration. ayan. Happy birthday also kay Noel Andres Perdigon. Sir Noel, Yan, happy birthday, oo. Sir Noel. Happy birthday. Matinabangon po ini sa sa simbahan si Sir Oo. Noel. Happy Yan, birthday. grabe. And also sina Angela sa Kagsawa, they're listening also right Hi, Miss now. Angela and company Oo. watching from Kagsawa. Ayan. Sina May Kate, laog na po sinda? ha? May laog na po. Pig required na mag-report. Kasi kasubagong aga nga ni nagdumang kami, pig video niya, so kamugtakan, and gari talaga yung pagpadaba mo, sabi niya, mahal kong Kagsawa. Ganyan din ako before pag may mga araw kaya na kalamidad, talagang insigida, may naduman. So, dahil may sitwasyon duman, so dakulo na nagkapurutol na kahoy, so nagduruman so gabos sa mga empleyado para parang clean up drive, para padagos naman ang operation ninda. Siguro pa sa mga government agencies po tagamanguna po kang sa indang mga areas of mga areas Ayan. na concerned sinda. Yan. Ayan. Tapos, Sana po man masyadong distroso po ini na kamusta ka mo sarong nindo? sa Iraq Diyos okay man po. So mga dahon din po, Mampita. Duman sa area nindo. So palaog baga duman, Iya Bert? po. Oo, duman sa may kanto. Tabi dakulaw na puno Iya baga po. duman sa may arko ano? Tiga po dumang Kaya nahili ko kinatumbang. dakulo na dahon. Dahon. Iyo. Tapos may transformer po kaming raot. Yan. Shout out sa mga taga-Aleco, engineer. Pasalamat ako sa Tabi. bago. Nagkakuryente na kami, Bert. Thank you. Ay, salamat sa mahala Diyos. Ayun, ang sa tuwi po bagang topic ko yung hapon, damayan at bayanihan, lakas ng pamilyang Pilipino sa panahon ng pagsubok. Yan. Kaya Panahon- message po from Miss Carla. Nang mawala ng kuryente at tubig, nagsalo-salo kami ng mga kapitbahay sa isang lutuan. Ang saya kahit simple lang. Bert, nag-ipon ka ng tubig. Pag walang Ay, iyo kuryente, po. walang tubig. Yan, iyo po. Jesus ko, di pisilon pag walang tubig. Maabang kang maaga, Ayan. magkabulos, pwedeng Kamusta daig, sa pwedeng nagigibuhod mong paagi para makatipid ka sa paggamit kang tubig. Sinugasan, pwedeng pang flash, arog ka yan. So, pang limpya. Ayan. So, takulon talaga yan mga pigigiribo. Yan. Sabi nga ni Kaining nagpadarang message, salo-salong nagluto ng kapitbahay. Yan. O yan. Pero mong bahon. nagurulay garo po nagurulay Ayan. silang ka. Oy, gwadig di hali kay Randy. Sumali ako sa volunteer group ng aming parokya. Nag-ikot kami para mamigay ng relief goods. Nakakatuwang maramdaman na kahit pagod ka, may nagagawa kang mabuti. Yan, magayon na Ayan. nanarog ka yan sa komunidad na Mm-mm. kung igwang nagtataraba nga na magdidistribute. Ayan. Ayan. Panawagan po ini sa gabos ng mga youth, lalo na po na sana po sa indong, ngunyan baga po sindang active pa sinda. Sana po, so ibang energy nindo, itauman nindo sa pagserbi. Ayan, sa tuyang immobilize. Kagurang 9. Oo. Oo. Di, syempre, wala pong internet, dahil sila na makakawat sa computer o cellphone. Di ba klase ko yan, di ba, Bert? Dahil pa po. Sa aga hanggang tomorrow, di ba? Dahil Today pa po, and tomorrow, gari, nadangog ko kaya sa barita. Tapos depende po sa eskwelahan kung ready na po sa eskwelahan. Okay. Ayan. Ayan. So, depende kung ano. Pero, ayan, magdangog naman kita kung talagang Magdangog until sa DCGB. tomorrow. Oo. Ayan. So, ikaw ka pa, Bert, na message? Ayan po. Si Miss Rose, bayanihan ang dahilan kung bakit mabilis kaming nakarecover. Ang mga kabataan sa aming barangay naglinis ng kanal at nag-ayos ng bubong.
ng mga matatanda. Magayon na naro kayo ni pag nailing mo baga na nagtatarabangan ko igwa dyan na sarong harungaya lalong-lalo na paggurang na dahil naman nakapasidad na magsakat duman sa atop. So nyaon dyan ang grupo na nagtatarabang, halimbawa nag-iikot sa barangay, na iyon na matabang. Nakulaw ni ko gari matatouch ka Bert na mahili mo naro kaya lalo na sa tuya mga kabataan, mga youth nga ni sabi mo na kung mobilize, pero dapat ang youth tangon niya tataw magkapot ki martilyo. Yan. Bula, Tataw lagadi. magpukpuk lamang. So kasi kung ganyan baga kadakula ka mga aki puro lang yung computer or ano ta pag nag-eskwela, pero believe din ako sa mga kaakian na tatao pang magaramit ka iyan. So tatao ko nga ni Aram, ako na ngaya uso niya ng katam. Moderno na ngaya, dahil ngaya kan pigigaramit. Sa garis nadangog ko po ini kasabago sa news digdi sa DCGB. Gar iyo po ini ang ginibo sa Bariis. Tagari may natumba po duman na kahoy. Oo, Sinda-sinda na duman ang naghali. Kaya shout out po sa mga taga Bariis. Ayan. Good job. Ayan, very sa good. pamamayok kang sa indang barangay captain. Ayan. So dakulaw ang pag-arog kayo sa mga barangay na mga marayo talaga binatarabang sa Rapay. Siring man baga mampita, di ba nag-drive ka pa digdik cleared na sa tinampo Ayun, kaya salamat man kita po. sa Indagabos. Salamat sa mga LGU official sa ano pa ang nagdarabang duman DPWH siguro para ma-clear po sa tinampo na pwede naman maagihan. Salamat po. Di ka na makakalusot. Kaya dakulaw na salamat tabi sa Indagabos. Ayan. Nailing ta po ang pagtarabangan, ang concern sa Lambang Saro. Ayan. Niguaman ako digdi Bird na haliin ni kay Joel. Ang bayanihan na hindi lang pagkilos kundi pagmamahal. Kapag may malasakit ka sa kapwa, mas magaan ang lahat. Ayun man nagata kung maroto ng buot mo, nagtatawag kaya dyan, magabatonan sa pakigibahan mo sa pagiriban nino na kung kamo magtatabang. Kuminsan baga mampita, pag una mo, pasan mo na suda igdig, ito pala pag nagluwas ka, may nyaw sa mga pamilya, mga neighbors nindo, nakakagaan sa loob po Pag niyaw baga nagtampara ka na niyaon dyan, ang umusta lamang. Nakulaw na tabang iyan, marayon sa pagmati. Pagkatapos kayo naman rin mo magkarapi lamang kita, ako digdi sinap ng kamote, batag or dyan. Dapat good kita sa mga neighbors. So nga ito mampitang sukaganang kitubig bag so istakan sa tubig. May taklo baga Termo? ito. Bako po sa luwas. Sa luwas so sa water tank. Nakalayap sulak so taklob sa water tank sa neighbor nindo. Di mo nang gada yo. Actually ba yun nangyari po sa kuya ka ito sa may Depisilo sabi ba ko yan? sa taklob ka ini. Yan sa neighbor ko. Inuli. Inuli po. Ay, marita goods kami ka neighbor ko po. Ikaw pa? Pig-iwal po ang neighbor, pigpapadaba. Maski Iyo. kuminsan man igwa man keep update na pag pero in the end tarabang iyo man po ang tabang-tabang. Ay nahilingan ako na day pa nga niya nakaka-evacuate. Day pa nga niya nakakahali pa-series sa evacuation center. Kasi may nagduma ng neighbor garin. Di ko araw kung neighbor o whoever. Nagarin ng haabas na tulos. Nagtatake na advantage ng araw kaya. Baka di po araw kaya na makahirak man baga. Dapat pag-arog ka yan, doble ang ano-ano. Bako man pa sa pag-iinot. Dapat doble ang penalty po pag-arog ka. Nasa nasa kalamidad na nga ni habasan mo pa. Isus. Sabi ni Lisa, sige po, last na lang po inbasahin. Sabi ni Miss Lisa, matapos ang bagyo, nag-organize kami ng community pantry. Very good. Ayan. Inaasahan. So, hindi inaasahan, nagdala rin ang iba. Dumami hanggang sa lahat ay nakinabang. Ayan. Wow, thank you. Na-experience mo na ni Bert na community pantry. Iyo po, So, Mambita. nagdadara. So, magayon nakulaw na tabang sa community, lalong-lalo na. So, syempre, mga nangangaipo mga nagawang araw ka, yan. Tapos maski po sa community po nindo, baka sobra-sobra sa bunay nindo sa arong, dinarama sa luwas. Yan. Ito pala na iba, wala mangki araw ka itong bunay, hindi, nagkuaman sinda. Bako sana po itong trete ang pagkuha. So naging issue baka kay tumampita inubos sa trete kang bunay. Grabe man, nahulor man na. Sharing, share po dapat. Dapat i-share. Bako sana ka gustong magkaong kang bunay. Yan, oo, i-share man po. Kaya Ate Pita, Ma'am Pita, sa dakulo na ining istorya ining sa tuya pong nadangog, malinaw na po ang pamilyang Pilipino dahil nagsusuko. Dapat yan. Dapat kita minasuko sa mga araw kayo ng mga nangyayari. Dapat go lang tayo, marunong tayong
kaya natin yan. Mm-mm. Di kita kaya narito ang ilang paalala para manatiling matatag ang bawat pamilya sa panahon ng pagsubok. Yan. Ano daw, maging handa, alamin ang mga evacuation sites at emergency contacts. Ngunyan baga mapita, nagpara ikot baga ngayon sa GC, sa mga contact numbers, mga emergency numbers. Oo, pig-share ko man ito sa mga sa province of Albay baga, sa mga hotlines, mga Ayan. emergency Salamat po sa numbers. pagpaluwas kay itong Yan. mga hotlines. Dako lang bagay po ito. Kulaw na tabang. Mag-ipon po ng kaunting emergency fund at supplies. Dako lang bagay din po ini pag may araw kay ining kalamidad. Narumduman ko, tayo ni pigtukar tayo ni Bert. Ayun po. Kaya Parang pagirumdum. pagirumdum. Ayan. Oo, yan. Tapos makipag-ugnayan sa mga kapitbahay, mahalaga ang komunikasyon. Yan. Baka may mga uso na baga ng mga GC ngayon po, mapita. Kami may GC kami. Yan. Kami duman sa Doña Importante Cecilia. yun, yan. Magdasal, lalo na po, magdasal at magtiwala sa Diyos. Siya ang tunay na sandigan. Yan. Importante yun. At saka, so mga aki turuan na malasakit at pagtutulungan. So tataw baga mag-care lamang sa mga neighbors, So malasakit at pagtutulungan. Magayon baga po itong mga aki pong tatao man magmangno, Ayun, tama yan. Una, ang sinda baka wala ang food. Yan. Mga araw po kaya. But yan, na-experience mo yan. So kasi kayo itong mga panahon, so mga pagtaraning babaga, nagugulay ka nagimatan ko kaya so grandparents ko or even my parents na pag nagluluto, daray daw ngayon ni mas garayo na ang harog. Daray daw ngayon ni gulay duman si kuyan. Tani manamitan man lamang ngayon ni ginulay ta. So ang pigugulay dakol taning Oo. kaampang Matawan na man, harong, sa neighbor. kataning, Oo. pigtatarawan talaga. Kaya nagimatan ko yan, Bert, na sa tawid. Pero kung di man yan usog yan sa mga darakulang, sa mga subdivision. Sa ibagar po, iyo pa man. Sa kuya Iyo po, pa may man. neighbor po akong nagluluto dakol-dakol ng Bicol Express. Oo. Tapos titawan po kami. Ayan. So neighbor mi man na may mga tanom. Ayan, na mga gulayon, mga tapayas. Ngayon ba yan, Bert, kung minsan kayo sa neighborhood na, oy, pagano daw ako dyan. Yeah. Igwa ka lang mga dyan ng kamatis. Mm-mm. Nagsusuriyaw na Kaya so marayo ng relasyon kan mga sa neighborhood na araw kaya na so na ihili mo na syempre na kailan mo niyan baga ang iba bako yang su marites makuwaro ka ng kultura Sadya nagpunang iriwa. Oo, hindi maganda yung ganyan so kaya ito bagang panahon ng kultura na so araw mo yung neighbors mo na may pangangaipo na araw kaya nagluluto ka you have to share may malasakit ka na araw mong daig tawan. Yan. So importante din po itong pikaturan taang sa tuyang mga aki po na maging kataong mahirap, Yan. kataong mag-share. Kasi one day po, mahiling nindo na lang, magiging proud po kamo sa inda na. So tinuro pala nindo na mag-share, na magmangno sa mga neighbors, nakuakan sa indo mga aki. So bako lang baga po sa diri ninda ang pag-iisip. Yan. So tataw man lamang na aki pa tatao na. Tatao na mag-share, magmalasakit. Tao magtabang at araw ka iyan. Tapos ang pagtabang to, bako man po yan gabos kwarta. Pwede din po baga magtabang sa oras. So naglaan ka ti oras. Pwede din po itong physical. Sabi mo kasi bago na, so nakalayap na sa tank. Sa taklob. Ano ko, nakulaw ng tabang yan, can you imagine? Kung ang iba baga, ay maraya ka ini. So ano ba yan? So, sumeta? Opo, iyo po. Day na ngayon, pakilo ko na yun. Tinapog pa para ayo pa mapita Iyo baga. Na problema na pati ako sabi ko, paano doon para garo makabakal kita ko, bumakal ka kibilo girari na tangki. Batang niya, very expensive na baga yan. And kay Puan din po kay Puan po mag-stock tubig. Oo. Sa mga oras na walang tubig po. Jesus ko, Bert. Sabi nga nila, day bali na lang daw warang ilaw, basta may tubig. Tubig. Kapag nagluto ka, alibawa, warang kuryente, di ka makaluto sa rice cooker. Pero pag may day kuryente, pero kung warang tubig, makaluto ka, paano ka maghugas ng bagas? Yan. Ayan, importante yun ang tubig. Kaya kung Importante yun ang tubig, pero sa muya po sa Doña Cecilia, importante yun din po ang kuryente. Kaya shout out po mga amigo tayo dyan po sa Aleco, sa kuyang inaanak dyan, Benjamin, Hello. Bench, and Jofelyn. Salamat Papalo tabi up sa tabi. Indo. Ayan.
Manawagan pa kina Sir Jun yata wala pa man kuryente adi Sir Jun. Sa Pulanggi wala pang kuryente man. Sa mga baha areas. magaduman sa libon nga ni nagbaha duman sa lugar. Sa mga pero aram ko po pigigibo mang angabos kan alay ko po. Oo. Kasi kada kulong baga, can you imagine the whole province na apektado kang bagyo. So, yan, pigi-reschedule. So, medyo konting pasensya na lang kung day tulos. Talagang halos gusto man talaga kan mga taga-alay ko na gabos, mapailawan na. Tayo man nga ninadang kuman sa Vareta na yun ang gusto man ni Gobernador Rosal na ipaprioritize na mapailawan na gabos. Ayan, shout out po kay Kuya Sem Andes Arcilia watching from Taisan po siguro. Ayan. O di pa magarasin ng trabaho po ngayon. Yun. Marahay na hapon tabi, Primong Bob, Madam Pakres, nagdadangog sa Indong ngayon na hapon. Ayan, Ano thank tabi you. Kuya Sem? Mailaw na ka mo Kuya Sem? Agom ni Ma'am Cecil. Opo. Ay, Ate Ses. Oo. Yes, Hello, maray na mabuhay. hapon. Sana may ilaw na po ka mabuda at tubig. Langani ako na sana ang problema sa Grabe ang kuryente. trabaho ninda, no? Ay, Ni po. Ma'am Cecil, grabe. After po. Shout out man dyan kay yung sa Alice, gabos man sila nagtarabang kina Jerry Segovia, yung Gonzaga family, yung neighbor me. And Yes, maray na hapon po. oo, si Paula na sigyang apod ka hapon, na mama kumusta na kamo, tana sa Cebu. And si okay. Luan, nang kumusta man. Ayan, we're good. Si Kate, sana we're good also. Ayan. Dito po malingawan po magpasalamat po sa satuyang kagurangnan. Ang Yeah. pinaka-importante po bagaan buhay po dahil bali po yan ang mga material, yan ang mga material things na yan. Nakukuaman lang po bagayan. Sa salidahan. Oo, nasa salidahan man po yan pero ang buhay po dai na nanggadain masasalidahan. Kaya Oo. Yan pala, si ano man pala ang tabi, Bert, si Carmel Bonifacio Garcia ng Catanduanes, the Provincial Tourism Officer Miss ng Grabe Carmel. Managat, si Ma'am Carmel, oo. Ayan. Kumusta po kamo dyan, Miss Carmel? Yan. Si Marion Segi, advance happy birthday tabi, Mayi. Advance happy birthday. Advance happy birthday. Mga birthday na. Advance happy birthday po sa po. Oy, kapalan Bert, kang sunadang may bagyo, ano mga preparations ang ginibong mo? Ay, ano man po ita, nagpasiguro po kami ni wifey mi pagkatapos magsimba, Sabado baga po ito, Oo. nagdiretso na kami sa nagbakal ki mga stock sa arong taarami po, pag-arog baga kaayan, minaruruso sa, Grocery. oo. So, bago pa man po mapano po sa mga tindahan, mga groceries, niyaw na po kami, nakabakal na kami. May event pati ako, Ay, naudto baga po. Oo. Demi lang po ito kay Puan, demi lang po ito na postpone girarita. Perang beses na ito na postpone dahil din sa bagyo. Ayo. Dinagos mi na po. Pero inataban mi lang. Oo, so aki ko man, nag-message nga, grabe nga yan, nag-grocery, grabe nga yan, mga pila digdi. Sabi ko, madalagan man ako, mabakal man ako kang sa mga easy na i-prepare na pagkaon. So, nagdalagan naman ako, pero suara nilang duman sana sa may EMS barrio, duman ako nagbakal kang iba, at least duman. Pero mahiling mo, talagang gari, paubos na sa mga stocks nila, Ayun po. talagang nagruruso baga sa mga supermarkets and grocery stores. Ang sa kuya lang, so syempre yung bulong, mga kaipuan na maintenance. bulong. Yan, ni Sus Mario Jose. Dipisil po kaipuan. itong nasa taho po kang kalamidad. Iga pong mga kaipuan daron sa ospital, So, iyan din po ang satuy apong babantayan. Buda ito pong sa may mga PWD baga po sa mga delikadong lugar. Before pa kan bag-aro kan kalamidad, di dara na iyan sa safer na lugar. Ayo. Bert, ang iba baga na igo akong aram na pag may bagyo, nag-check-in sila sa mga accommodation Iyo po, oo. establishments. Yan, iyo po, may bidbid din po ako. Itong mga rani po sa sa salog. Yan, maray na ngayon ba may magayon ng igdaan, di ngayon nagba-brown out, may free breakfast pa. Kasi nga po ito, si Manager Chona. Manager Chona. Ayan. Ikaw pa po akong siba itong nailing ko may picture man kasaba ako Ayan. nasa Hotel da Asinda. Ang sarap buhay. Kailang may kasabay po itong kaba Oo. na na daw duman sa arong. Marian, kung pira lang ka mo, kung kami araw kayo, lami kaming go, sige, yun kami. Family room, mampita kay po nindo. Nakulong kami. Hindi mo pwede yan. Alimbawa, ang maximum kayo, mapira lang. So, yung extra person, may charge na yan. Ayun. Tapos po pala, pasalamatan taman po itong sa mga nag-offer kang sa indang mga lugar para sa mga oo. evacuees, sa mga simbahan baga po, nahiling po nindo itong mga pinakararay sa mga bangko para mag-accommodate sindaki mga evacuees Hindi habang ko sa manaka- kakusugan kang bagyo. Ayo.
So ano baga po, may mga malls po digding nag-offer po kan sa indang garahe. For parking. Mm-mm. Ayun, Kasabay po tapos- dyan sa sarong hotel po dyan sa taas na nag-offer din po na sa mga gustong mag-park. Ayan. Pasalamat tabi sa Indugabos. Nakula naman tabang bagyan sa tuyang mga kaimanwa. Ayun, tapos pangapunan din po sa mga concerned government agencies na let's also do our part. Alam ko po ang sa tuwi pong mga government agencies, may mga hired in na mga matibay, mag-isip, mga engineers, mga baka maisipan ta na po paraan para dain na po kita mag-arog itong sa Cebu baga na Ayun. grabing baha. Sana po tapig babayadan man baga kita tama kan sa tuwi pong gobyerno sana gibuhon taman po ang sa Pero tuyang aram part. mo kung natada ito, takot, subulod. Ayun. May limo. Kaya Wala kay na, Slater kinaral Young. ko na. Kaya grabe na sa tubig. Ay, Diyos oo, ko, oo. Lord. So, gabos Ay. po kita magibukan sa tuyang parte Yan, para oo. maiwasan po ang mga kalamidad na arak po ka ito. Oo. Sana makontento lang tayo with what we have. So, mga blessings ni Lord. So, araw kaya na pag nangibabaw na talaga ang ang greed. Kaya tarabang-tabang po kita. Oo. Tarabangan po kita. Kaya mga kausapang pamilya, sa tahaw po kang mga unos na arak po kaini, tandaan ta po na ang tunay na lakas kan Pilipino nasa sa tuyang pagkakasararo. Yan. Importante yun talaga yan. Pagkasasaro. Ano yan? Ano yan ang apod kayan sa pagkasararo. Pagkasararo. Yan, pagkasararo. Yan. Importante yung po kita. Tama gayon ang bagayin sa tuyang topic mo niyan. Damayan at bayanihan. So, dapat lakas ng pamilyang Pilipino. Lakas ng pamilyang Pilipino. Ayan. Sa gawos sa mga pagsubok na pigaagiyat ta. Kaya padagos po kitang magdamayan, magbayanihan, magtulungan dahil sa kada bagyo may umuusbong na pag-asa. Ayan. Permi na may pag-asa. There's always hope. Salamat po sa mga nagdangog. Ayan, sa mga nag-comment. Nagtao po kan sa inyo mga messages sa tuyang episode ko niya na hapon Lunes, Nobyembre 10, 2025. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Yan, mabuhay ako po si Pita, kay Bataman po sa Technical Department, si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. may panibagong pag-asa. Abangan ta po ang masunod na programa, Pinky on My Baby with VP Henry Maceda. Salamat po. God bless everyone. Mabuhay! Stay safe. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Piolo Pascual po.